이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 창세기 26장 1절로 11절 말씀에서 받겠습니다. Ngayon po, basahin natin ang salita ng Diyos mula sa Genesis chapter 26 verse 1 to 11. 한 절씩 교도하십시다. Salitan po nating basahin. 아브라함 때 첫 흉년이 들었더니 그 땅에 또 흉년이 들매 이삭이 그랄로 가서 블레셋 왕 아비멜렉에게 이르렀더니 Nagpakita si Yahweh kay Isaac at nagsabi, "Huwag kang pupunta sa Ehipto. Manirahan ka sa lupaing ituturo ko sa iyo. 이 땅에 거류하면 내가 너와 함께 있어 네게 복을 주고 내가 이 모든 땅을 너와 네 자손에게 주리라. 내가 내 아버지 아브라함에게 맹세한 것을 이루어 Mararamihin kong gaya ng mga bituin sa kalangitan ng iyong lahi at lahat ng lupaing ito'y ibibigay ko sa kanila at hihilingin sa akin ng lahat ng bansa sa daigdig na sila'y pagpalain ko tulad ng ginagawa ko sa iyong lahi." 이는 아브라함이 내 말을 순종하고 내 명령과 내 계명과 내 율례와 내 법도를 지켰음이라 하시니라. Doon nga tumira si Isaac sa Gerar. 그곳 사람들이 그의 아내에 대하여 물음에 그가 말하기를 그는 내 누이라 하였으니 리브가는 보기에 아리따움으로 그곳 백성이 리브가로 말미암아 자기를 죽일까 하여 그는 내 아내라 하기를 두려워함이었더라. Hindi pa sila nagtatagal sa lugar na iyon, nadungawan minsan ni Abimelech sina Isaac at Rebeka na naglalambingan. 이에 아비멜렉이 이삭을 불러 이르되 그가 분명히 네 아내거늘 어찌 네 누이라 하였느냐. 이삭이 그에게 대답하되 내 생각에 그로 말미암아 내가 죽게 될까 두려워하였음이로라. "Bakit mo ito ginawa sa amin?" wika ni Abimelech. "Kung siya'y ginalaw ng isa sa mga tauhan ko, isinubo mo pa kami sa kapahamakan." 아비멜렉이 이에 모든 백성에게 명하여 이르되 이 사람이나 그의 아내를 범하는 자는 죽이리라 하였더라. 아멘. 작은 불신앙도 이처럼 자식에게 이전되는 것을 우리가 쉽게 볼 수 있어요. At madali natin makikita rito na kahit kaunting kawalang pananampalataya ay madali na ipapasa natin sa ating mga anak. 우리 이제 되게 사람들이 이 땅에 살면서 대부분 돈에 많이 묶이고 이 가난에 겁을 냅니다. Lalo na karamihan ng mga tao sa mundo ay natatali talaga sa pera at sa kahirapan. 조상 때부터 계속 그래 왔어요. At mula pa lang sa mga ninuno nila, ganun na yung naipasa sa kanila. 하나님의 은혜로 사는 것이지 내가 돈을 벌어야 사는 게 아니에요. Dapat tayo mabuhay sa biyaya ng Diyos, hindi tayo mabuhay para sa pera. 그런데 조상 때부터 계속 내려왔던 돈 하며 가난에 이 돈에 묶여왔어요. Mula pa lang sa mga ninuno, laging pera, hanggang yung kahirapan na ipasa sa kasalukuyan. 그러면서 오늘 1절에 보면요. 이삭이 이제 살던 곳에 또 옛날 아브라함 때처럼 흉년이 들었어요. Hindi naman sa panahon ng buhay ni Isaac, nagkaroon uli ng taggutom sa lupain ng Kanaan. 그 흉년이 어떤 정도 이제 심했는지는 알 수 없지만 이삭에게는 상당한 위기였겠지요. At maaring ito ay kilala na matinding taggutom at maaring krisis ito para kay Isaac. 현재 살던 곳에 더 이상 살 수가 없어서 그랄로 이사한 것을 보면요. 흉년이 어느 정도인지 짐작할 수 있을 거예요. At mula nga doon, kinailangan na pumunta sa Gerar at lumipat nitong si Isaac. 그 그랄에 간 목적은 이 흉년에 목숨을 부지하려고 굶어 죽지 않으려고 간 거죠. So nagpunta siya doon sa Gerar upang maiwasan na mamatay sila sa gutom. 근데 그가 그랄에 가서 안 굶고 먹고 살기만 해도 성공이에요. At andun nga na naging matagumpay siya doon at may nakain siya at nakasurvive sila. 근데 그 상황에서 이 이삭은요. 망하지 않고 100배나 이 농사를 지었는데 100배를 얻게 됐어요. At hindi nga pahamak itong si Isaac, sa halip ay ng inani niya ay may 100 ibayo. 아니 흉년에 망하는 게 정상인데요. 100배의 축복을 받았어. Normal na hirapan kapag andun yung masamang panahon, ngunit 100 ibayo ang inani niya. 이게 하나님께 관심이 집중되어지고 하나님께 여수론의 축복을 받는 사람들이 누리는 비밀입니다. Ito yung sikreto na maranasan ng pagpapala na tumuon lang sa Panginoon katulad ng isang Jeshurun. 요즘도 이제 코로나 시국에요. 전 세계가 불경기로 어렵습니다.
Kita natin, nandun yung matinding kahirapan dinulot ng COVID-19 sa buong mundo. 이때 물론 이제 우리 한국도 어렵기는 했지만 전혀 전체 경제적인 측면에서 어려움 없이 잘 붙들어 나가는 나라가 한국입니다. Bagamat dumating din ang kahirapan sa Korea, ngunit kita natin sa ekonomikal na aspeto, sila ay nagpatuloy na umusad. 왜 그런 줄 아십니까? Alam ba natin kung bakit? 일단 한국 교회 일부가 여수론의 축복을 받고 있기 때문이에요. Dahil makita natin ang pagpapala ng pagiging Jeshurun ay tinanggap ng Korea. 요즘도 불경기로 고생하는 사람들이 대부분이에요. Kung may karamihan ng mga tao ay talaga napapahirapan ngayon, ng itong mga kahirapan. 지금 러시아가 전쟁을 일으켜 지금 우크라이나를 침공해가지고 저 난리를 부리면서 전 세계에 곡물도 위기가 오고 석유에도 위기가 오고 세계가 더 어려워졌어요. Lalo na dahil sa digmaan sa pagitan ng Russia at ng Ukraine, di lang sila kundi ang mga bahagi ng iba't ibang panig ng mundo ay nahirapan, apektuhan. 이때 이 메시지를 받는 여러분은 하나님께 관심을 집중하시고 여수론의 축복을 누리시기를 바랍니다. Nawa kayo na nakikinig na mensahe na ito ay ituon ninyo ang pansin ninyo sa Panginoon at tanggapin ang pagpapala na paging Jeshurun. 성경 전체에서 창세기는 아주 중요해요. Sa kabuuan ng Biblia, napakahalaga ng Genesis. 첫 번째로 우리가 창세기의 요점을 한번 살펴보십시다. At una sa lahat, tignan natin ang mga nilalaman ng Genesis. 가장 중요한 게 창세기 1장 하나님이 천지를 창조하셨는데 사람은 하나님의 형상. Ang mga key verses sa Genesis 1, 27-28, ang orihinal na tao nilikha ayon sa larawan ng Diyos. 하나님과 함께하며 하나님께 여수론의 축복을 받는 존재라 그 말이요. Siya ay kasama ng Diyos at nilalang na nararanasan na pagpapala ng Diyos. 근데 창세기 3장에 보니까요. 딱 하나만 붙들면 되는데 그 창조 언약, 선악과 언약을 깨버리고 하나님과의 관계가 단절돼 버렸어요. 그게 원죄, 근본 문제예요. Sa Genesis chapter 3, sa halip na sundin na nag-iisang tipa ng bunga ng kalaman ng mabuti at masama, ay sinuway ito kung kaya't ang tao ay nahulog sa orihinal na kasalanan o pangunahing problema. 그럼에도 불구하고 창세기 3장 15절 그리스도 언약을 세워주시고 살 길을 열어주셨어요. Sa kabila nito, sa Genesis 3:15, binuksan ang pangako ni Kristo at ang daan ng kaligtasan. 그러나 이 그리스도 언약 붙은 언약의 계보 안에 또 이제 노아 시대에 가며 이 하나님의 아들들이 사람의 딸들의 아름다움을 보고 불신 결혼이 만연되어지면서 결국은 네피림 시대가 도래하고 홍수 심판이 오게 된 거예요. Sa kabila na andun yung paghawak sa tipan sa Genesis chapter 6, may kita natin na mga anak na lalaki, na mga anak ng Diyos ay nakipag-asawa sa mga babaeng anak ng tao at nandun yung pagsasanib ng mga mananampalataya at hindi at dumating nga ang panahon ng Nephilim. 전 지구적인 홍수 심판임에도 방주 안에 들어온 자는 살았더라. At nakita natin yung paghatol ng Diyos sa buong daigdig sa pamamagitan ng baha at ang mga naligtas lang ay nasa loob ng arka. 이 노아가 방주를 통해 그리스도 안에 들어와야 산다고 말씀하세요. Sinabi nga ni Noe na katulad ng arka na to, sino man pumasok kay Kristo ay maliligtas. 이제 방주 안에 있던 자만 남아 이제 또 노아의 후손으로 번성해 나가요. At yung pamilya ni Noe na lumabas mula doon sa arka, sa pamamagitan nila ay dumami ang sangkatauhan. 근데 마귀와 악령들은 그대로 활동하기 때문에 또 노아의 후손 중에 니무롯 같은 아니지 이 바벨탑을 쌓는 무리들이 또 생기면서요. 이제 이 언어 혼잡이 오고 전 세계적인 불신앙이 난무해 버린 거예요. At may kita nga natin na bagamat andun yung pagkalat ng kanilang lahi, nagmula sa kanila yung nagtayo ng tore ng Babel, ng lungsod, doon ay nagulo ang lengguwahe ng tao at lalong dumami yung mga dimananampalataya. 그래서 하나님은 그 중에서 아브라함을 따로 불러 이 복음의 바통을 들고 세계 중심인 가나안 땅으로 보내신 거예요. Mula sa kalagayan nito ay tinawag ng Panginoon si Abraham, pandali na baton ng Ebanghelyo at pumunta siya doon sa sentro ng buong daigdig ang Kanaan. 그래서 아브라함 이전 시대 노아 때까지는 이제 전체 아담 때부터 시작해서 이 오래 살았던 900년 이상 살았던 이제 노아 시대 무렵까지요. 그 시대를 족장 시대라고 할 수 있어요. Ang tawag natin na mula kay Abraham at sa mga namuhay na may 900 taong gulang, sila tinatawag na panahon ng patriarka. 이제 아브라함부터 시작해서 이스라엘 시대가 시작된 거예요. At mula kay Abraham, andun din yung panahon ni Isaac. 그러면 아브라함을 하나님이 어떻게 그리스도 붙들게 하셨는가 우리가
이제 창세기 22장에 보면 알 수 있지요. Sa Genesis chapter 22, makikita natin kung paano humawak si Abraham sa tipan ng Diyos. 22장에 보면요, 100세에 낳은 아들 이삭이 나무찜 정도 이치고 움직일 수 있는 이런 나이로 성장했을 때 번제로 드리라고 하나님이 말씀하셨어요. Chapter 22, ang kanya nag-iisang anak na pinanganak ng 100 taong gulang na siya, ay nilin ng Diyos na ihandog bilang handog na susunugin. 아브라함의 머리로는 이해가 안 되는 말씀이지만 일단 그 말씀 그대로 이삭을 번제로 드리기 위해서 사흘길을 가 모리아산에 이르렀어요. Hindi man maintindihan ni Abraham ang pinagagawa ng Diyos, kundi siya ay naglakbay patungong bundok Moriah, may 3 araw na paglalakbay. 여러분 하나님의 내게 주신 말씀이 이해가 안 되더라도 그 말씀 붙들고 아멘하여 말씀대로 행하려고 애를 써보시길 바랍니다. At nawa, bagamat hindi natin maunawaan ang sinasabi ng Diyos sa atin, ay manalangin tayo at sumunod tayo at gaganapin ito ng Diyos sa atin. 번제로 쓸 나무단 위에 이삭을 묶어서 놓고 목에 칼을 들이미는데 하나님이 천사를 통해 막았어요. At pinaibabaw na nga niya doon sa mga panggatong itong si Isaac, itinali na niya at natatarakal sa leeg, ay sinadlangan siya ng isang anghel. 알았다. 네가 100세에 낳은 네 아들 독자 이삭이라 할지라도 아끼지 아니하고 말씀대로 순종하는 것을 내가 봤다. 이러면서 우리가 붙들어야 될 복음 중의 복음, 수양의 비밀, 어린 양 그리스도의 비밀을 이삭과 함께 아브라함에게 딱 보이신 거예요. At sinabi nga sa kanya na huwag niyang patayin ang bata sapagkat nakita nito na siya'y handang sumunod hanggang sa huli, hindi niya pinakita ang kanyang anak. At doon ang mabuting balita, higit sa mabuting balita, ang lalaking tupa ay pinakita sa kanya. 우리 모두는 원죄 때문에 누구나 죽어 영원한 지옥 가야 돼. Dahil sa orihinal na kasalanan, sino man ay dapat na mamatay at mapunta sa impyerno. 그러나 그리스도 하나님의 어린 양 십자가의 보혈로 우리가 구원함을 받았어요. Sa pamagitan lamang ni Kristo, ng dugo ng kordero, tayo ay may kaligtasan at kapatawan. 이 비밀을 아브라함과 이삭이 붙들었어요. At ang sikreto nga na ito ay napanghawakan ni Abraham at ni Isaac. 그래서 아브라함과 이삭과 야곱의 하나님 여호와라고 말씀하신 거예요. Okay, may kita na sinabi na ang Diyos nga ni Isaac at hanggang kay Jacob at ni Abraham. 이러면서 창세기 25장에 가면 이제 이삭이요. 40세에 결혼했는데 60세에 아를 낳았어요. 그게 이 야곱과 에서요. Sa Genesis 25, makikita natin dito ng 40 taon si Isaac ay nag-asawa siya, ngunit 60 taon siya nung magkaanak. Ito yung kabal na si Jacob at si Esau. 언약 붙든 하나님의 사람이라 할지라도 나이 40 될 때까지도 결혼이 안 됐습니까? 철삭거리지 않았어요. 하나님이 정해주신 리브가 만날 때까지 기다렸어요. Kahit na isa siyang mananampalataya at umabot na siya ng 40 taon, ay hindi siya nagmadali sa pag-aasawa at hinintay niya, inihanda ng Diyos na si Rebecca. 40에 이제 결혼했는데 빨리 아를 낳아야 될 것 아니요. 계속 기도하고 있는데 60에 이르러 20년 후에 잉태했어요. Kung 40 taon na siya, dapat na agad na siyang magkaanak, ngunit umabot ng 20 taon ng paghihintay at pananalangin. 이러면서 쌍둥이가 태어나는데 이제 낳을 때도 엄청 상고가 이제 심했고, 아니 나중 나온 녀석이 이 앞에 나가는 에서 발목을 잡고 이제 못 나가게 하니까 얼마나 어려웠겠어. At kambal nga ang kanilang magiging anak at gaano kahirap sa panahon ng panganganak sapagkat naghihilahan, hinihila ng bunsong si Jacob ang sakong ng kapatid na si Esau. 이런 모든 과정은 언약 붙든 자들의 기도의 삶을 보여줘요. Ito'y pinakikita ang buhay pananalangin ng mga humahawak sa tipan ng Diyos. 이 야곱이 28장에 보니까 이제 에서에게 도망가다가 이 베델에서 이제 이 땅바닥에 돌을 베고 누워 자는데 꿈에 천국 보좌와 연결되는 사다리를 보게 된 거예요. Sa Genesis 28, makikita natin sa pagtakas ni Jacob sa kanyang kapatid na si Esau, napunta siya sa Bethel at doon ay nakatulog at naginip siya sa ulunan na bato. At nakita niya ang pangitain na may hagdanan, na may mga anghel na nag-aakit panaog doon tungo sa langit. 그래 우리는 예수 그리스도 그리로 영접하여 하나님 자녀된 우리는요. 이제 천국 보좌가 내 안에 임했어요. Kung tumanggap na tayo sa Panginoon at naging mga anak na ng Diyos, nasa atin na ang pagpapala ng trono ng Diyos. 그럼에도 불구하고 야곱은 이제 계속 잔머리 쓰고 이제 외삼촌하고 또 막 머리 씨름하면서 그래도 큰 재산을 모았던 거예요.
At makita natin patuloy na pinairan ni Jacob yung pagiging tuso niya, nilinang niya yung tiyuhin niya, at nagkaroon siya ng malaking mga kawan at ari-arian. 그래 이제 삼촌 그 재산을 이용해서 큰 부자가 돼가지고 이제 집으로 돌아오는 길이었어요. At marami na siyang ari-arian, naging mayaman na siya, at nang siya'y pauwi na, pabalik, 근데 형 에서가 400명의 군대를 이끌고 야곱 죽이러 지금 오고 있는 거예요. 400 mga kawal ang dala ni Esau, pang salubungin siya at patayin. 이때 야곱이 야복강에서 기도했던 거예요. Ngunit dun sa may ilog ng Jabok ay nanalangin itong si 그게 창세기 Jacob. 32장의 기도입니다. Ito yung panalangin niya sa Genesis 32. 거기서 얻은 이름이 이스라엘이에요. At ano yung pangalan na ipinalit sa kanyang pangalan? Israel. 하나님과 겨루 이긴 자라는 뜻이에요. Siya'y nakipaglaban sa Diyos, ngunit siya ay nanalo. 그 야곱의 언약, 오직 그리스도 이게 요셉에게 이어졌어요. Ang tanging si Kristo na pinanghawakan ngayon ni Jacob ay naipasa kay Joseph. 근데 언약 붙든 요셉이지만 하나님이요. 노예로 애굽의 노예로 팔려가게 만들었어요. Pagkaman si Joseph ay humawak sa tipan ng Diyos, pinahintulutan ng Diyos na maging alipin siya sa Ehipto. 애굽 선교의 문이 열린 거예요. Nabuksan ngayon ang pagmisyon sa Ehipto. 이게 창세기 39장의 일이죠. Ito'y sa Genesis 39 makakita. 아니 세상에 45장에 보니까요. 이제 흉년이 들어서 모든 주변 이 사람들이요. 애굽으로 지금 이제 이 곡물을 사러 모이는 거예요. Sa Genesis 45, nagkaroon muli ng matinding tagutom at lahat halos sa buong mundo ay pumunta ng Ehipto para bumili ng pagkain. 이때 요셉의 10 형들이요. 이제 곡물 사러 왔다가 이 요셉이 그들에게 이 자기를 밝히면서 45장의 일이 벌어집니다. At nang dumating doon ang 10 mga kapatid ni Joseph upang bumili ng pagkain, doon niya pinakilala ang kanyang sarili. 이게 창세기 전체의 흐름이에요. Ito yung kabuang daloy ng Genesis. 우리에게 뭘 말씀합니까? Anong naisabihin nito sa 우리 atin? 본래 인간은 하나님 형상이었다. Ang original na tao ay larawan ng Diyos. 그러나 하나님이 우리 살아가서 그리스도 망했지만 원죄 속에 그리스도를 붙들고 구원받을 수 있게 하셨다. At kung tayo nahulog sa original na kasalanan, ay walay sa Diyos, kung manghawak kay Kristo, ay maliligtas. 그 그리스도 언약 붙든 자의 인생으로 쭉 진행되어지며 언약 붙든 이스라엘을 하나님이 세워나가시는 것을 볼 수 있어요. At makikita rin natin ang nangyari sa bayang Israel na humawak sa tipan ni Kristo. 그럼 창세기는 이제 보면 네 사건, 네 인물에 관한 이제 내용이죠. At dito sa Genesis, may 4 na pangyayari dito at may 4 din na mga tauhan. 자, 창조, 인간의 타락, 홍수 심판, 바벨탑 사건, 뭐 이런 사건들이 창세기에 벌어져요. Sa Genesis, may 4 na pangyayari dito. Una, ang paglikha ng Diyos, pagkakasala ng tao, ang arka ni Noe, ang baha, at ganoon din ang Tore ng Babel. 그래서 사람은 누구나 이 그리스도 언약 잡아야 되는데 언약 잡은 네 사람 중심으로 아브라함, 이삭, 야곱, 요셉 중심으로 창세기가 기록돼 나가요. Nakasentro sa 4 na individual ng paghawak sa tipan ng Diyos, si Abraham, si Isaac, si Jacob, at si Jose. 그러면 두 번째로 이 네 사람에 관한 요점을 우리가 잘 봐야 되겠죠. At pangalawa, tignan natin ano yung pinakasentro ng 4 na tao na to. 아브라함, 갈대아 우르를 떠나라. At kay Abraham, sinabi na iwanan niya ang Ur sa Caldea. 나 중심, 돈 중심에서 떠나라 그 말이요. Ibig sabihin, umalis ka na sa pagiging sentro sa sarili at sa pera. 자, 이삭 오직 기도로 살았어요. At si Isaac, namuhay lang siya na nananalangin sa Panginoon. 이 언약을 이어받은 야곱인도 잔머리 많이 쓰다가 죽게 됐어요. 그러나 이스라엘, 네 이름을 이스라엘이라 하나님께 붙으라 그 말이에요. At sa kabila na sa unay, pinairal at katigas na ulo ngayon binago ang pangalan sa pagiging Israel. 하나님께 붙은 이스라엘이 여수론의 축복을 누리며 그게 요셉에게 이어졌는데 여호와께서 요셉과 함께 하시며 이는 애굽 복음화 민족 복음화의 문을 여신 것 보세요. At ang Israel nga ay naranasan na pagpapala ng Jeshurun at naipasa ang tipan kay Joseph. Sa pamamagitan ni Joseph ay napagpala ang buong mundo. 이 창세기 네 인물을 통해 흐르는 배경이에요. Ito yung background ng daloy ng 4 na tauhan na ito sa Genesis. 그러면 세 번째로 이제 이삭의 실패와 하나님의 긍휼에 관해서 살펴보십시다. Pangatlo ay tignan natin ano yung kabiguan na naranasan ni Isaac at ano ang habag ng Diyos. 이게 오늘 우리가 읽었던 본문입니다. Ito po yung binasa natin kanina. 자, 1절. 그때 상황이요. 이제 이 기근이 들어서
이제는 먹고 살기가 힘들게 됐어요. Sa talatang 1, ang sitwasyon ng panahon na yon, matindi ang tagutom at wala silang makain. 그래서 점점 남방으로 이제 내려가는데 그랄에 이르렀는데 하나님이 말씀하셨어요. At unti-unti silang bumaba patungong silangan at doon ay nangusap ang Diyos. 더 이상 내려가지 말고 애국까지 가지 말고 그랄에 있으라 명령하셨어요. At inutos ng Diyos kay Isaac na huwag ka nang tumuloy pa sa Ehipto, manatili ka sa Gerar. 차라리 이 나 같으면 좀 교만한 말이긴 한데 아예 그랄로도 안 내려가고 죽으면 죽으리라 하고 바로 하나님이 있게 하신 그 땅을 지키고 있었을 수도 있겠죠. At maaring sa kanyang pagmamataas, maaring hindi na nga siya pumunta pa ng Gerar, manatili na lang siya kung saan naroon siya. 그러나 그랄로 내려갈 수도 하나님의 말씀 붙들고 그대로 순종을 했어요. Ngayon sa pagbaba niya sa Gerar, andun na pinakinggan at sinunod niya ang sinabi ng Diyos. 그런데 이 기근의 상황 속에서도 하나님 말씀 붙드니까 3절 5절 보세요. 100배로 축복하셨어요. At makita natin sa kanyang pagsunod sa sinabi ng Diyos sa talatang 3 hanggang 5, andun yung pagpapala ng 100 ibayo ng pag-aani. 그러면 오직 하나님께 맡기고 이제 전도자로 살아야 될 것 아니요. Di ba dapat na isuko mo ang lahat sa Panginoon, mamuhay ka bilang kanyang ebanghelista? 근데 리브가도 엄청 이뻤나 봐요. 리브가 때문에 혹시 잘못하면 내가 이 이방 나라에서 나를 죽이고 리브가를 저들이 차지하면 생명의 위협을 느끼니까 리브가가 내 아내가 아니라 여동생이라고 거짓말을 한 거예요. At maaring talaga napakaganda ni Rebecca na nagsinungaling siya. Sinabi niya kung nais nilang kunin ang aking asawa ay maaring ikamatay ko ito laban sa ibang mga bansa. 꽤 잘 나가는 줄 알았더니 그 거짓말이 이 왕에게 탄로가 났어요. At akala niya ay may tatago niya ito, ngunit nasumpungan sila ng hari ng mga Filisteo, si Abimelech. 여러분 거짓말할 이유가 없어요. Walang dahilan na magsinungaling. 물론 기생 라합의 거짓말 그건 복음을 위해 중요한 거짓말이기 때문에 하나님이 이제 허용하신 거예요. Bagamat pinahintulot ng Panginoon, halimbawa sa panahon ni Rahab na nagsinungaling siya para sa mabuting balita. 그러나 이삭의 거짓말 이건요 하나님을 향한 불신앙의 거짓말이거든. Pero yung kasinungalingan ni Isaac dito ay bunga ng kawalang pananampalataya niya sa Diyos. 그래서 왕에게 책망을 받고 어떤 그럼에도 불구하고 전 백성이 이제 이삭의 아내 리브가를 해하는 자는 사형에 처할 것이다. 이게 선포된 거예요. Kaya makikita natin dito, andun yung pagkatakot ng hari at iniutos niya sa lahat na sino mang umapi sa mag-asawang ito ay papatayin. 이처럼 우리도 이삭처럼 불신앙에 휩싸이기도 하고 실패하기도 하는데 하나님이 우리를 붙드신다 그 말입니다. Para sa sitwasyon natin, katulad tayo ni Isaac na tapuno tayo ng kawalang pananampalataya, ngunit andun na tayo ay papanuliin ng Diyos. 우리는 이미 창세기부터 요한계시록 저 새하늘, 새 땅, 새 예루살렘까지 봤어요. Mula pala sa Genesis, sa pasimula hanggang sa bagong lungsod, bagong Jerusalem, ay nakita na natin. 그러면 헷갈릴 이유가 없죠. Walang dahilang malito pa tayo. 자, 네 번째로 하나님의 목적을 그러면 확실히 붙들어 보십시다. Ang apat, panghawakan natin may katiyakan, ano ba ang layunin ng Diyos? 이 지구를 돌리시는 하나님의 목적이 무엇입니까? Ano yung layunin ng Diyos sa pagpapaikot sa mundo? 인류 구원. Pagliligtas ng sangkatauhan. 이제 그 기간에 잠깐씩 육신의 삶을 사는 이 각 인생의 목적은 무엇입니까? At ano yung pinakalayunin ng sandaling buhay ng bawat tao? 내 인생 구원받는 거요. 구원받은 뒤에는 이제 구원 사역을 위해 전도의 삶을 사는 거예요. Tumanggap ka ng kaligtasan sa buhay mo at magamit ka para sa pag-eebanghelyo. 그럼 지구를 돌리시는 하나님의 목적이나 인생의 목적은 구원과 전도에 있지요. Kaya nga yung layunin ng buhay, layunin ng pagpapaikot sa mundo ay kaligtasan at pagliligtas. 그럼 성경 전체에 보면 전도의 이 세 가지 원리가 나와요. Kita natin yung tatlong prinsipyo dito sa aklat ng Biblia. 이걸 성경적 전도라고 그래요. Ito yung tinatawag natin na biblikal na pag-eebanghelyo. 이게 이제 실질적으로 밝히 드러난 건 초대교회 마가 다락방에서 시작된 운동이에요. Totohan makikita natin ang kilusan na ito ay nagsimula doon sa Mark's Upper Room sa unang iglesia. 쉽게 말하면요. 첫째, 전도를 한다. 이 말은요. 나라는 개인을 살리는 운동이 전도입니다. Makikita natin dito, una ito yung kilusan ng buhay, sabi tayo ay mag-ebanghelyo. 나는 죽고 이 원죄 때문에 죽고 그리스도 예수님이 나의 1인칭이 돼서 이제 새 생명 얻는 게 이게 전도의 첫 번째 원리예요.
At pinakaunang prinsipyo nito, ako sa sarili ko ay patay na. 이를 위해서 가장 먼저 되어야 될 게 그리스도 예수님을 영접하는 영접 운동이에요. Kaya nga yung pinakaunang hakbang dito ay pagtanggap kay Jesucristo bilang Panginoon at ikaw ay patay na sa sarili mo. 그래서 성경적 전도 운동에서는 이제 이 영접을 강조하는 것이 특징이지요. Kaya nga sa biblical na para na pag-ebanghelyo, binibigyang diin dito yung pagtanggap sa 근데 이 Panginoon. 영접을요 어린 아이들에게처럼 강요해서는 안 돼요. Pero sa isang munting bata, hindi natin dapat bigyang diin masyado ito. 억지로 강압적으로 영접기도 따라해. Huwag sa pilitan na, tumanggap ka sa Panginoon. 그게 아니에요. Hindi ganun. 일단 두 번째 말씀 운동을 통해서 왜 꼭 예수 믿어야 되는가? 예수 믿는다는 게 뭔가? 예수 믿으면 어떻게 되는가? 이걸 이제 말씀 운동을 통해서 그리스도를 만나게 해주는 거예요. At pangalawa, dun yung word movement kung saan ipinapaliwanag natin ano ba yung pangangailangan sa pagtanggap, pagsampalataya sa Panginoon Jesucristo. 그래서 그렇구나. 사람은 본래 하나님의 형상인데 하나님 반역하고 떠나 영원한 지옥 형벌을 선고받았구나. 그럼에도 불구하고 하나님 우리를 사랑하사 그리스도를 통해 구원하시기로 약속하셨구나. Ito pala yung original na kalagayan ng tao, ngunit nagkasala sa Diyos, intensya na walang hanggang impyerno, at ito yung daan na kaligtasan, kapatawaran para sa atin, ito yung ginawa ng Panginoon Jesucristo. 그 그리스도로 하나님이 약속대로 우리 가운데 오셨는데 그분이 바로 예수님이시고 우리를 위하여 십자가에 못 박혀 죽으심으로 모든 제 문제를 해결하셨구나. At sa pamamagitan ng pangako ng Diyos na si Kristo ay nagatawang tao na parito sa atin, nilutas ang lahat ng ating problema sa krus at siya ay si Jesus. 부활하셔서 지금도 살아계시며 전도자를 통해 지금 내 마음 문을 노크하시구나. At nabuhay pala siyang muli, ngayon kumakatok sa pintuan ng aking puso sa pamamagitan ng tagapagpahayag na Ebanghelyo. 여기에 알아들어지고 이해되며 성령이 역사하시면 예수를 구주로 영접하는 거예요. Sa pagkilos ng banal na spirito, kung maunawaan ito ng tao, itatanggap siya sa Panginoon. 이게 영접 운동입니다. At ito 말씀 운동. tinatawag natin na word movement. 그래서 전도는 내가 죽고 예수님이 나를 사시는 게 이 영접 이게 나를 살리는 운동이 1번이요. 이제 내가 살았으니까 산 내가 그리스도의 사람인 내가 그리스도를 왜 믿어야 하는지 말씀 운동하며 저들도 함께 그리스도를 영접할 수 있도록 돕는 거예요. At number one, unang prinsipyo dito sa pagtanggap ay una, mamatay tayo sa sarili natin at si Jesucristo na yung mabuhay sa atin. Ito yung pagtanggap o ito yung unang hakbang at pangalawa sa pamagitan natin ay tumanggap din ng ibang tao at maunawaan ng 그럼 Panginoon. 거기서 끝나는 게 아니에요. Pero hindi lang dito nagtatapos. 지금 이제 생명운동, 치유운동이 이제 계속되는 거예요. Dapat na magpatuloy din yung life and healing movement. 이걸 이제 필리핀에서 잘못 말하고 이제 바이블 스터디 하면서 두 번째, 세 번째를 이상하게 혼돈시켜 놨는데 바이블 스터디가 아니고 바이블은 스터디 할 수 있는 매체가 아니에요. Ngunit mali yung tawag natin dito sa Pilipinas na tinatawag lang natin itong Bible study, parang nag-aaral lang tayo ng Biblia. 하나님이 내게 주신 말씀이요. Pero dapat yung salita ng Diyos na binigay ng Panginoon sa 이 iyo. 말씀이 내 안에 계속 들어오면서 내 안에 있는 혼탁한 흑암의 이것들이 이제 빠져나가고 생명운동, 치유운동이 일어나는 거예요. Dapat na sa patuloy na pagtanggap mo ng salita ng Diyos, tumanggap ka ng kagalingan, magkaroon ka ng buhay. Ito yung life and healing movement. 이게 예수 생명, 예수 능력 운동이에요. Ito yung tatawag natin na Jesus life and Jesus power. 이게 성령적 전도의 3대 원리입니다. Ito yung tatlong prinsipyo sa biblical na paraan ng pag-iebanghelyo. 그러면 이 방법은 이제 이 운동이 되어지는 과정에서 뭐가 나오냐? 일꾼이 나와요. At ano yung ano yung paraan dito sa prosesong pinagdaanan, magkakaroon ng mga manggagawa. 이 전도운동, 이 캠프, 말씀운동 속에요. 이제 필요한 게 일꾼들이 필요하잖아요. Sa life movement, sa word movement, sa evangelism camp, kailangan ng mga workers o manggagawa. 그래서 어디 캠프에 나가더라도 그 지역에 지속적으로 말씀운동에 이제 참여하고 이 책임지고 할 수 있는 일꾼이 있어야 그 일꾼을 중심으로 이제 그것을 캠프하는 거예요. Kaya kapag nagsasagawa tayo ng evangelism camp, nakasentro dun sa mga manggagawa na magpapatuloy ng word movement sa lugar na iyon, natin ginagawa yung camp. 근데 그 일꾼은요, 이제 내가 만드는 게 아니라 말씀운동하고 전도운동 하다 보면요, 이제 현장에서 일꾼이 생기게 돼 있어요.
Pero hindi ikaw mismo yung gagawa ng mga manggagawa. Kapag pinagpatuloy mo lang yung life movement, evangelism movement sa lugar na iyon, naturally, maitatatag yung mga workers. 그러면 이들이 이게 깨달아지며 그리스도를 구주로 영접하고 이제 새 생명 얻었을 때요. 나와 같은 주변 사람들을 저 사람도 구원받아야 되는데 이제 모아서 함께 이 말씀을 받기를 원하는 조장이 되는 거예요. At ito yung mga tao na makakaunawa. At tatanggap sila sa Panginoon Kristo at makikita rin nila yung mga tao na kailangan tumanggap din sa Panginoon sa paligid nila at sila yung magiging mga leaders. 그 조장이 이제 이 서서 이 모으는 걸 이걸 다락방이라고 그래요. At sa pangunguna ng leader na ito ay makakapagbukas na ng darakbang o upper room. 자 그러면 이제 이 조장 생기면서 그 안에서 이제 개인을 새로 양육할 수 있는 말씀 받으면요. 이제 개인 포럼하고 이렇게 개인을 양육할 수 있는 EBS 요원, 이반젤리즘 바이블 스터디 요원이 이제 생겨야 되잖아요. 그것도 일꾼이. At bahagi ng grupo na yon may tinatawag na EBS worker o Evangelism Bible Study Worker na siya yung mag-aalaga sa bawat individual, siya yung mangunguna sa pagpo-forum na bawat individual. 그러다 보면 이제 사람들이요. 젊은 사람, 이제 이 나이 든 사람, 학생, 군인, 이제 서로 나눠질 수 있잖아요. 근데 그 팀을 학생은 학생들로, 나이 든 사람은 나이 든 사람으로 이렇게 서로 구분해서 팀 바이블 스터디 할 수 있는 이제 이 요원을 TBS 요원이라고 그래요. At may tinatawag din tayo na TBS worker o Team Bible Study Worker kung saan siya naman yung nangunguna. Depende kung anong klase ng tao yung nandun, kung estudyante, kung matatanda, kung mga militar. 그러다 보면 이제 좀 커지다 보면 저 바타산 반반사를 맡아서 할 사람, 저 바랑가의 호를 맡아서 할 사람, 저 병원을 맡아서 할 사람, 각 그룹별 바이블 스터디 이 일꾼들이 필요하겠죠. Sunod kailangan din natin ng GBS worker o Group Bible Study. Ito yung pangmalakihan, may naka-in-charge sa Batasang Pambansa, may naka-in-charge sa barangay, meron din sa isang ospital. 그래서 이들이 이제 조장을 중심으로 내 자신이 점점 EBS 요원이 돼가고 TBS 요원으로 이제 GBS 요원으로 발전해 나가는 거예요. Ito yung mga kinakailangan natin na maitatag para sa gawain. Ito yung EBS, GBS at TBS workers. 이 말씀 운동 하다 보면 이제 이런 일꾼이 나오는 거예요. Sa patuloy na pagsasagawa ng word movement, ito yung mga manggagawang maitatatag. 이걸 계속 해 나가는 걸 성경적 전도라고 그래요. At pag nagpatuloy, ito yung tinatawag natin na biblikal na paraan ng pag-ebanghelyo. 이를 어떻게 합니까? Paano natin gagawin to? 뱀처럼 지혜롭고 비둘기처럼 순결하게. Maging matalino, katulad ng ahas, ngunit tayo ay maging 마amo, katulad ng 누룩이 kalapati. 온 밀가루에 쫙 번지듯이 소리 없이 쫙 번지듯. At katulad ng isang lebadura, bagamat kakaunti ito'y nagpapaalsa. 이러면서 이제 하나님의 이 변화된 능력이 그 증거로 보이게 되지요. At makikita mga katibayan sa kapangyarihan ng Diyos na nagbabago sa lahat. 자, 세상 사람들은 누구나 뭔가를 찾고 있어요. Mga tao sa mundo, may hinahanap silang bagay. 그래서 이 세상 사람들이 좋아하는 자꾸 내 예수 믿었더니 실패해서 성공자가 되고 돈을 많이 벌었다 이런 소리 말아요. Kaya marami karaniwang sinasabi ng mga nagpapatotoo, nabigo ako dati, tapos naging successful ako ngayon, marami akong kinitang pera. 사람은 누구나 그 대상이 누군지 모르는데 하나님과 함께해야 되는 존재인데 하나님 떠나서 문제가 왔거든요. At sino mang tao, sila'y dapat kasama ang Diyos, ngunit nahiwalay sa Diyos. 그래서 하나님 꿀랑이 된 거예요. Kaya ang kulang sa kanila ang Diyos. 그래 본능적으로 하나님을 찾게 돼 있어요. So, sa natural na kalikasan ng tao, naghahanap siya ng Diyos. 그래서 그리스도 하나님 만나는 길 하나님이 오신 거예요. Kaya nga dumating ang Diyos bilang si Kristo na siyang daan. 그 요한복음 14장 6절 내가 곧 그 길이요 그 진리요 생명이니 나로 말미암지 않고는 아버지께로 갈 자가 없느니라. Juan 14:6, sinabi niya, "Jesus, ako ang daan, katotohanan at ang buhay, walang makaparoroon sa Ama kundi sa pamamagitan." 아버지께로 갈 자가 없느니라 이 말은 지금 아버지께로 못 가고 있다 그 말 아니요. At kung hindi sa pamamagitan ko, walang makapupunta sa Ama, ibig sabihin walang kakayahan ng sino mang umabot sa Ama. 아버지께로 못 가고 있는 이유가 창세기 3장 원죄 때문 아니요.
Di ba't ang dahilan hindi tayo makaabot sa Ama ay dahil sa Genesis 3, sa orihinal na kasalanan? 지옥 형벌을 선고받고 운명에 매여 사단에 잡혀 있다는 것 아니요. Di ba tayo sinetensyon sa impyerno at alipin tayo ng kapalaran natin, hawak tayo ng Diablo? 그 상태에서 이제 모르니까 이사야 53장처럼 모두 각기 제 갈 길로 갔다 그 말이야. At dahil hindi ito alam ng mga tao, katulad ng Isaiah 53, sila nga ay tinungo ang sarili nilang daan. 그런 세상 사람들에게 뭘 말해줘야 될까요? Anong dapat natin sabihin sa mga tao na to sa mundo? 당연히 이 복음, 본래 인간, 근본 문제, 유일한 해답 그리스도 말해줘야죠. Of course, ang mabuting balita, ang rin na kagaya ng tao, ano yung pangunahing problema at natatanging solusyon, si Kristo. 이게 말씀 운동의 본질이야. At ito yung pinaka-lalaman ng Word of God movement. 이 모든 성경은 아버지께로 가는 길 그리스도에 관해서 기록되어 있어요. Kabuuan ng Biblia ay nasusulat patungkol kay Kristo na siyang daan para makaabot tayo sa Diyos Ama. 그러면 모든 성경은 구원의 길에 관해서 기록되어 있어요. Kaya nga ang buong Biblia ay nasusulat patungkol sa daan ng kaligtasan. 근데 모든 각 사람은 각기 제 갈 길로 사단에 콧깨어져서 지금 끌려가고 있는 거예요. 지옥길로. Ngunit ang bawat tao ay tinutungo ang sarili nilang daan, ngunit hinila sila ng Diablo papuntang impyerno. 근데 그런 인생들에게 이제 메시지를 하는데 뭘 말해야 되겠습니까? At bilang mensahe sa mga tao na to, ano dapat sabihin? 그래서 교회 설교나 이제 이 각 다락방의 말씀운동 성경 공부의 핵심은 구원의 길이에요. Kaya nga ang sentro ng mensahe sa church, sa pulpito, maging sa mga upper rooms, ito dapat yung daan ng kaligtasan. 그래서 구원의 길이 선포되지 않은 메시지는 교회에서 선포하는 메시지가 아니라고 말이에요. Kaya nga anumang mensahe na walang nilalaman ng daan ng kaligtasan, hindi matatawag na mensahe sa simbahan. 이 구원의 길을 모르는 인생은요, 어디로 갑니까? At ang isang buhay o isang tao na hindi alam ang daan ng kaligtasan, paano? 그리스도 구주로 모시고 그리스도와 함께 이제 천성길을 가야 되는데 각기 제 길로 가는 거예요. Dapat niya tanggapin si Kristo at makapunta sa langit, ngunit sariling daan niya ang nilalakaran niya. 제 각기 수고하고 무거운 짐 지고 끙끙거리며 가는 거예요. Sila ay papatuloy na lumakad, may mga dalang kabigatan at nahihirapan. 그 가다가 이제 자식 낳고 살면서 인생 끝에 겨우 남긴 게 뭐예요? At kapag pumunta na sila sa hangganan o limitasyon ng kanilang buhay, 겨우 남긴 게 집 한 채 남겨놓고 가는 거예요. iwanan din nila yung mga pinagsikapan nila. 그나마 이제 못한 사람은요 집도 못 남겨주고 가. At yung iba nga ay wala manang maiwan sa kanilang bahay. 실컷 한 인생 전부 살고 막 대학 가고 취직하고 결혼하고 다 하다가 겨우 집 한 채 남겨놓고 이제는 빈손으로 가는 거예요. Nag-iisang buhay na to, pagsisikap mo, nag-aral ka, nagtrabaho ka, nag-asawa ka, lahat na lang ay iiwanan mo, wala kang madadala. 전부 그렇게 살고 있어요. Ganon lahat ay nabubuhay ngayon. 이런 우리에게 길이 없는 우리에게 주님이 직접 길이 되셔서 우리에게 오신 거예요. Sa atin na wala ng ibang daan na mapuntahan, ang Panginoon mismo ang naging daan para sa atin. 십자가에 못 박혀 죽으신 마지막 다 이루었다고 선포할 때 성전 지성소와 성막 사이의 휘장이 위로부터 쫙 갈라졌어요. Napako siya sa krus at nasabihin niya ang lahat ay naganap na, ay napunit ang tolda doon sa templo. 구원의 길이 열린 거예요. Sabihin na buksan ang daan ng kaligtasan. 구원의 길은 이런 인생이 새롭게 살아야 할 가치관이 쫙 열린 거예요. Nabuksan sa atin ngayon ang paraan na magkaroon tayo ng halaga sa ating buhay. 그 길이 그리스도입니다. At ang daan na yun ay si Kristo. 우리는 그리스도의 사람이 된 거예요. Tayo naging mga tauhan ni Kristo. 자, 여러분 결론 하나님 나라의 언약 우리가 받았으니 그리스도를 받았으니 이 그리스도의 언약이 계승되어야 될 것 아니에요. Sa ating conclusion, kung tinanggap na natin ang pangako ng kaharian ng Diyos, si Kristo, di ba dapat na ipasa natin ito sa sunod dating lahi? 아브라함이 이삭에게 줬던 것처럼 이삭이 야곱에게 줬던 것처럼 이 복음의 바통이 계속 전달되어야 되는 거예요. Kung paano ito ibinigay ni Abraham kay Isaac at si Isaac ibinigay ito kay Jacob, ang bato ng Ebanghelyo dapat nating ipasa sa susunod dating mga lahi. 세계적인 신학자와 설교가인 매튜 헨리가 어느 날 밤 강도를 만났어요. Nakita natin may isang kilalang theologian at preacher na si Matthew Henry at isang araw ay merong nagnakaw sa kanya. 그 매튜 헨리를 이제 잡아가지고 칼로 찌르고 이제 구타하고 가진 돈을 전부 뺏어갔어요. Nung pauwi na siya sa bahay isang gabi ay inatake siya ng isang holdapper, sinaksak siya nito at kinuha lahat ang pera niya. 겨우 집에 돌아온 이 매튜 헨리는요.
무릎 꿇고 기도했어요. At makita natin nang nakarating siya ng bahay pa, ay nanalangin siya at lumuhod sa Diyos. 하나님, 내가 강도 만난 입장인 것을 감사합니다. Panginoon, salamat dahil ang naging posisyon ko, ako yung napagnakawan. 내가 강도질 한 게 아니라 강도를 당한 입장인 것을 감사합니다. At salamat po na ako yung naapektuhan nito. 돈을 빼앗겼으나 생명 빼앗기지 않았으니 또 감사합니다. At higit na salamat dahil kinuha man niya ang pera ko, hindi niya nakuha yung buhay ko. 나를 괴롭힌 그 강도를 위해 기도할 수 있으니 감사합니다. Salamat dahil kaya ko pang ipanalangin ang magnanakaw na yon. 그가 다시는 강도로 살지 않고 저처럼 폼 붙들고 구원받게 하옵소서. Nawa ay hindi na siya mamuhay pa bilang isang holdaper, ngunit matagpuan niya ng buhay katulad ko. 이게 매튜의 기도였어요. Ito yung naging panalangin ni Henry Medju. 우리는 언약 붙든 하나님의 자녀가 됐습니다. Tayo ay naging mga anak na ng Diyos na humawak sa tipan ng 주변 Diyos. 불신 이웃과 어떤 관계를 유지하며 살아야 될 것인가 좋은 신뢰가 될 수 있어요. At ngayon, magkakaroon tayo ng mahalagang kondisyon upang tayo maging konektado sa mga tao sa paligid natin. 이렇게 강도와 같은 이웃이라 할지라도 내게 맡겨진 이웃이라면 명단 적어놓고 기도하며 찾아보며 섬길 수 있게 되기를 바랍니다. Katulad man ng isang holdaper na iyon, yung taong pinagkatiwala ng Diyos sa iyo, ipanalangin mo pa rin at tulungan yung tao na iyon. 그러면 하나님은 그를 통해 전도의 문을 열어나가실 So 것입니다. ngayon bubuksan ng Diyos ang pituan ng pag-eebanghelyo. 승리하시기를 주의 이름으로 축복합니다. Pinagpapala ko kayo sa pangalan ng Panginoon, naway magtagumpay kayo. 기도하십시다. Panalangin tayo. 아버지 하나님 감사합니다. Ang Diyos Ama, salamat po. 언약 붙들었으나 환경 속에 그랄로 내려갈 수밖에 없었던 이삭을 보게 하심을 감사합니다. Salamat na pinakita niyo sa amin si Isaac na bagamat humawak sa tipan, wala nagawa kundi bumaba sa Gerar. 그 와중에서도 주의 음성을 붙들고 애굽으로 내려가지 않고 그랄에 머물렀던 이삭을 보게 하셨습니다. Nakita niyo po sa amin mula sa Gerar ay hindi na bumaba sa Ehipto, ngunit sumunod at nakinig sa inyo. 언제 어느 때라도 우리가 주님께 관심을 고정시키며 주님 언약 붙들고 나가는 저희들이 되게 하여 주옵소서. Kailanman saan man, naway ituon namin aming pansin sa iyo at panghawakan namin ang iyong tipan. 그래서 이 언약을 누리며 그리스도를 전하는 삶 속에 이웃사랑의 삶이 되어지게 하옵소서. Maranasan namin ang inyong pangako na magawa mo kami na gamitin na mag-ebanghelyo sa mga kapwa namin, mahalin namin ang aming kapwa. 우리 주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. 아멘. 아멘.